What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. And for today's video ay dumating na yung ating microphone na in-order ko from Shoppe. And kararating niya no. So ito siya. So ito guys no, pagka-receive ko nito ay disinfect ko na siya. Kasi alam mo naman ngayon, para safe tayo is pag may dumating tayong mga package galing sa labas, so kailangan mo i-disinfect muna siya. So ito na siya guys no. Yan, ito yung ano niya. And then bubuksan na natin siya. So kuha natin ng gunting, bubuksan na natin. And ayan na. Ayan na siya. Then ayan guys, so naka-bubble wrap siya no. Itong ano niya, itong cellophane niya, itong plastic ay bubble wrap siya sa loob. Then may isa pa siyang cellophane sa loob. And ito na yung items natin. Ayan. Ayan siya. So ito guys no is for mobile phone na mayroon siyang 3.5mm audio jack. And ito na siya. Then nakatali pa siya ng tie wire. Tatanggalin na natin yung tali. So I think is no, mukhang mas mahaba tong ano niya. Mukhang mahaba tong tali. Ay yung tali. Yung wire. Ayan o. Yung wire niya is ganun siya kahaba. I think isang dip pa siya. Isang dip pa. Ayan guys no. So ito yung mismong microphone. And mayroon siyang foam for noise cancellation. So, i-connect na natin kung gagana ba talaga siya. So, lalagay ko na siya dito sa aking t-shirt. Ayan. And, subukan na natin ang ating microphone. So, ayan na guys, no, na-connect ko na siya sa ating cellphone. And, hindi ko pa siya masasabi kung talagang gumagana pa siya. Pero based on doon sa mga comments doon sa store na binilhan ko, ay gumagana daw siya pag nagda-download kayo ng Open Camera app dun sa Play Store. So ito siya no, ganyan. And guys, kung gusto nyo rin ng microphone na ito, ay ilalagay ko sa description box ang link ng aking binilhan dun sa Shoppe. And ito yung guys no, is magagamit ko siya sa outdoor vlog, lalo na dun sa labas kasi maingay yung surroundings. So dapat importante na malinaw din kayong napapakinggan ng inyong mga viewers. And sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, please subscribe my YouTube channel and pahit na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga susunod pa na mga video. And that's all guys no. So thank you for watching again and bye bye.